things that you can do at Poi O Beach, Hong Kong. So dito may campsite dito na maganda, so you can register here sa side na yan, and then makakuha kayo ng ito kasi for registration. Meron din dito na wala doon sa dulo, so sa gilid-gilid lang kayo, wala kayong fence. At dito may free lifeguard kayo, as you can see yung buffalo. Just kidding guys. Free buffalo. So dito sa side meron ding beach na na mapaliguan na maganda na solong-solo nyo. So yun, dyan kasi kami naligo. So solo namin yung beach. And then you can find a clams here. So wala kami nakita, naubos na yata nila. So wala kami nakita, agis na lang nakita namin. So you can swim here, the crystal water here sa side, at pwede din kayo magpanginhas dyan kapag low tide. So nakadepensa nyo, at pwede din kayo mangisda kapag gusto nyo. So ayan lang ang ating Poi O Beach, things that you can do at Poi O Beach. Thank you for watching.